Nagla-live sila sa YouTube. Ayun. Ano ka live yan? Oo. Pidat nyo ha. Kasunod ako dyan sa harap. I-subscribe natin. Ano bang channel? Baka makita yung face natin dyan. Magmas ka. Paano makita yun? Harap ka doon. Pag umalis ko. Ayun. Bagong ano? Bagong langgaw. Ako na yung kape ko dito. Ubusin ko at mamaya. Saan ba dito? Eh, sa akin. Pwede mahirap na lang, di ba? Ano, kamusta yung lasa ng kape niyo? Sarap. Hindi lasang gatas? Lasang choppy. Hindi masarap. Akala ko lasang tea. Okay na sa kape. Salamat. Hindi pa naubos. Ubusin mo, piso pa yan. Ano pinasya? Ay, naku, nakikita ako doon. Paa ka lang pa. Meron silang Ay, YouTube. pa lang. Meron silang YouTube eh. Tanggal panty challenge. Ha? YouTube challenge? Tanggal panty challenge. Tanggal panty. Agoy ah. Lahat pa na lang. Yung kape namin dito. Eh, ano yung channel mo? Rib. Ano ko na lang? June. Yung pag-live sila. Yung dati si Ayang yung ila-live, no? Di ba, binibidyo ko Saan? dati. Saan? Baka daw. Ayaw niya. Hindi yung magtatato. Sabi niya, wag ate na. Bakit? Pag nilalive sa FB, Ayaw niya daw. sa Facebook. Sa Facebook, ayaw niya dahil sa Facebook. Baka daw mabadis. Parang hindi na naman ako makakabot ang birthday. Hindi ka na nervyos? Hindi ko makaabot ng birthday. Bakit ilang oras na yung matapos? 2 oras daw. Hanggang 3 oras. Ha? Ito ka? Talaga? Yes. Bakit lang yan? Wala pang 30 minutes yan. Oras kasi. So, matagal pa. Ah, wala pang 30 minutes yan. Adoy, adoy, adoy. What you feel ate? Nakagating lang lang. Ang dami mong libag. Ang dami ko libag. Wala kasi nag-iinod eh. Di ba?
Tay, kumali. Hindi guuwak. Huwag kang malikot. Baka mawala yung pakpak ng butterfly mo. Malagas yung dahon ng halaman mo. Yung video mo hanggang matapos din. Hindi, malubat cellphone ko. Ilang oras ko yung natapos yan? Tama rin naman. Tama ba? Dalawa? Hindi ka naabot doon. Mag-aalburuto na yung bulati sa tiyan ko. Ano kasi siya eh. Color. Konto. Pero pag nag-block mo, Ang galing ano? hindi masakit tayo. Hindi masakit. Seryoso si kuya oh. Hindi yan matatanggal na kuya. Hindi na yan Natatanggal yan. Pag may kustilya. Nako. Lapon. Tatanggalin na ng kutsilya. Parang ang ganda. Anong ganda niya kuya? Try mo. Ayoko. Eh. Takot talaga ako sa karayo. Hindi yan abot ng 2 oras. Tipis lang eh. Tapos kulay. Ay, kita ba yung natagal? Pero hindi na siguro. Kasi ang bilis mo eh. Oh. Sa butterfly siguro tatagal. Gaan ang kamay ni kuya kasi yung iba nakita mo dugo. Sa kanya wala eh. Parang nagdudugo. Oo. Yung nakikita ko parang baka lasing Hindi lang masakit yung na yun. gumagawa. Masakit. Yan. Nalagas yung isang dahon ng halaman mo. Nalanta na ating isang dahon ng halaman. Hindi masakit eh. Huwag ka magtanong dyan. Try mo. Ayoko, masakit na yung turok ng vaccine eh. Isang turok lang yun. Yan pa Parang kaya. kinakagat ka ng dangdang. Napapaiktan si ate oh. Ayan, nasa butterfly na si kuya.
mamaya ulit. Ano mo natin yung matapos? Yan na, abot sila ito. Hindi na nakabot. Pag dumating ka na wala. Hindi mo naman yan sa... Meron dito manginasal. Ganyan ka na abot. Oo, manginasal. Ang sarap yun. Bakit manginasal din? Nabe, pag hindi ka na makapunta sa birthday, Ano? manginasal dito meron. Oh, hindi na tayo pupunta doon. Ba't pupunta pa tayo? Dito na tayo. Hindi na no. Saan ba yun? Alam mo mga nakat natin gano'n, no? Kaya nga. Lagi palpak. Kayo pa lagi kasama ko. No? Sino may balat sa inyong dala? Ikaw. Ikaw kasi ang dami mo ano. Yung last year, nakat natin palpak. Oo. May Alam mo, kakabigin nakat namin. Medyo palpak. Pero okay. at least ako mo. Wala ko nga rin. Ito kasi yung palpak eh. Wala ko pa yung resibo. Buti na po nila. Meron din dito manginasal. Kasi kasi pupunta ng birthday. Magpapakato. Para dapat yung birthday. Kung tato. Naka-schedule na to, be, bago siya nag-message sa akin. Hindi ka na pumunta ng birthday. Galing ka naman yun. Kakain ka, kanin tayo man. Schedule na pa tayo sa birthday. Dumating tayo ulit. Dapat 11, tapos na siya. Ay, hindi ka rin makaabot kasi malayo pa yun. Saan ba yun? Malapit lang Karama dito. Karama. Ang Karama. Huwag na tayo pumunta ng Karama. Ano na lang? Manginasal. Dito na lang. Sa tapos magtambay tayo mamaya ng... Magtambay tayo sa Imori. Meron ba dito tulog sa mga Pilipino sa Meron daw adong doon. Sabi ni Kuya. Kasi ay mawag pala mamaya si Rhea. May kaya ka sa Rhea? Arabian Ranches. Kailan mo pumunta ng gawan? Gawan ko. British daw amo niya. Ay, Canadian. Nasal na lang. Unlimited pa rice. Kasi sa kaldero pa sila kain. Ako, natutunawan ka kinakaldero eh. Sa kaldero na kinain mo eh. Kaya kaldero pa kain. Paano mo yan nakunaw eh? Hindi na makasagot. Aray. Pinipigilan niya lang. Kita ko mag-ipit. Ang cute mo next ko na bigyan na yung sombrero puti. May iisip natin. Doon pa rin yung Santa Domingo 20 lang yun. Wala. Ganun naman ang kahit tayo sa ako mag-ibig. Kahit din. Kaya ko rin naman siya ano ba kaya nag-iba-iba ng babae. Ano ba ang marami ka nang nag-comment eh. Marami na sila. Marami. Mamay, mapanood yun ang ako. Basta mama, tapo na naman. Ano ba? Baka discover ka.
huwag lang kuya makalimutan yung isang pakpak ng butterfly mo. Hindi kaya yung sumay-sumay ng butterfly mawala yung isa mo. Bakit ang kaibigan ko nagtatato siya dito? Bakit? Ano, ganun siya. Pero may tato na siya sa mata, Baka kasi yung gumagawa sa hindi original yung pangtato nila. Pag hindi ba yung buo? Kaya, Hindi original yung pangtato nila, nadugo yan. kaya matrasawa kasi nakita ko nito ito. Tissue yun. Tissue yung pangtato nila na yung gamit na ganyan, oh. Tissue yun. Tapos yung magtatato, Tapos masakit daw, masakit sa kanya. yung magtatato, practice ko lang yun. Hindi ko, kaya nadugo. Yung kapon. Kasi hindi mo ulit tumulo yung Ayun na. Ito ngayon, ano lang dugo. Wala nga, wala. Kadalasan na nadugo. Hindi lang Tapos, marunong. diba, pinawala niya ganito, first coating, sunod pa ulit. Dalawa. Ewan sa kanya. Alam ko sa tato, isang Sarang, di ba? isa lang. Pag dinoble niya, ibig sabihin, practice lang yung una. Palpa yun. Palpa. Ay, dalawang coating din naman. Practice lang yung una. Nagawa kasi gumawa. Ay, nako, practice yun. Saan dito? Saka, dito na. Dito kami pumunta nun, babae. May paratato rin dito babae sa Satwa na ano ko yun sa amin. Yung sa Dera, si Melissa. Sabi dito daw sa Ang nakatakot yung karayon niya. ay, hindi na yun original. Basta natunog yung bakas ng tunog. Hindi na original. Hindi na. Tapos nagkita ko tumulong. Kasi magbaka Ito nga, parang hindi, parang wala. hindi naman masakit ba eh. Hindi masakit na yun. Hindi. Nasabi mo lang yun. Parang Hindi. Magpapaka ka na rin para isa na lang. Kaya dalawa yung na gawa sana nila. kami. Dito lang gusto ko nga sana din dito sa likod. Di ba yan ang design ko kinuha mo? Umurong ka naman. Ayun. Ay, ako naman parehay ng design ah. Bakit hindi mo yun? Okay lang ba magpaparihan ng tato? Huwag lang magpaparihan ng asawa. Daming pinasawa mo. Napatawa sa si Kuya. Na paano yung pagpareho ng asawa, pareho ng tato, no? Sabi? Ako naloko mo si Kuya. Ayan, bilis. Tapos yung dami, chuk mo na lang nga para kitang Pero namaga isa. Ganun talaga. Yung parang namamaga. Pero Namamaga talaga nangyayari. pag pinutusok. Namamaga talaga siya. Di ba? Pag pinutusok na mama. Wait, Yan ang doorbell yata. Ano yung gagal? Pwede ko tulo ko to. Mali yan. Babae na po. Babae po ba? Butterfly na. Yun lang. Sanahan ko. Magpapapa ka dali ba? Meron ko na siya, oh. Meron ko, oh. Uy, may butterfly din sa kanya. Fountain pa doon. Ang dami nga. Lilipad ka na ng butterfly mo, Ten. Doble po yung bangko, Ten. Pwede kang umukulo muna. O, di kasi Huwag mo intindihin niya.
Ito ha. Uuwi na yan si Aki. Huwag mo na. Sige, upo ka siya. Ayun. Yun siya. Tibag ko. Huwag kang malikot. Nalalanta na yung dahon ng mahulog yan mamaya pag nalanta. Mamaya mo na kasi tingnan. Kulit mo eh. Sila. Ganito sa likod. Wow. Picturean mo nga, Tik. Nandiyan ang Hindi na, mobile mo. nag-ano kasi ako, yung picturean mo kasi. Parang may ganito po. Gusto mo ganito? Ay, ayoko nga. Hindi, picturean lang ba? Cute kasi siya. Ay, huwag mo ipapag. Sige. Cute kasi siya, kaya gusto ko siyang ano. Tapos isend mo kay Ate Rose. Send niya ate sa akin. Hindi naman kasi tayo friend. Ano yung friend? Tayo, hindi tayo friend. Ang cute niya. Kawawa lang yung babae, nilalamon ng meow-meow. Pero cute yun, nilalamon ng meow-meow yung babae. Ayan, ipapano niya. Ganda. Kaya nga, kasi malaki. Kawawa yung babae, no, nilalamon ng meow-meow. Ano lang yan, mas lang yan. Ang cute niya. Pero mas cute si ate. Walang white na. Masakit. Ayan. At napuno na pala si Ari ng ang ganda ng rose niya eh. Kailangan pa yung masika. Ay, dali kasi. May second pa siya. Wow, ang ganda. Ganda po. Kulang pa. May second pa. Ang ganda talaga eh. Gusto niya kasi. Salita mo ate ano, Grace. Napuno na nga siya ng ano ko. Ito. Love me for who I am. Hindi ko nabas. Kailangan cake mo rin yan. Ako sa plano ko. Magkano naman po yung gano'n? Baka na kaya. Yung design. Magtatanong ka, yung ilalagay mo ha. Ha? Yung ikaw ilalagay mo ha. Kaya pag-isipan niya para next time. Huwag ka na muna magtanong. Malay mo, pag-isipan pag mag-ipon. Masupot-supot kung hindi matuli. Hindi yan nakakaintindihan ng Bisaya eh. Bicol na yan eh. Okay na dito. Ay hindi, ano yan eh. Pure Tagalog yan kaya nakakaintindihan ng Bisaya. Ay, Sino? ikaw? Marunong ng tibing Bisaya. Eh sabi ko nga eh, magsupot-supot ako pag hindi matuli. Intindi mo yung tuli? Oo. Alam ko yung tuli. Supot-supot. Ipon-ipon. Green-minded. Hindi pala tinapos ng kaibigan ko yung tattoo niya tapos mo. Nagkulang ng height dito. Ito, bakit? Nasaktan na. Dito ko sinunod. Masakit daw kasi dito sa liit. Tanda eh. Malaman kasi dito masakit. Ha? Masakit. Diyan, di masakit.
Pag hindi nga daw malaman, masakit yun. Meron po sakit din naman. Masakit? Nakakatuloy sa'yo talaga siya. Masakit yung sabi niya parang langgam lang. Ito hindi kasi yung ano. Kaya nga tayo hindi masakit, kagat naman ng langgam, pero isang daang langgam yun. Pag gusto mo talaga, Hindi siya masakit. Hindi, hindi masakit, parang kagat ng langgam, pero yung langgam nakakagat sa'yo, isang daan. Hindi masakit. kasi pag namamagana siya, Ang laki ni Jan. Isang daang langgam, isipin mo yun, hindi masakit ha? Manhid na yun eh. pag namamag na ilan na. Hindi masakit, parang kagat ng langgam. Pero isang daang kagat ng langgam yun. So, ay, ganda eh. Ligawan mo, ligawan mo. Pero hindi siya deep na umabot. Akala ko dugsong dito. Tragis ka, paabutin mo pa tao eh. Ang sarap mag- Tingnan mo dalawa. Tapos sa'yo, dalawa yan. Dalawa yan. Hindi, nakalimutan lang ni Kuya yung ano. Dalawa. Isa lang yun. Nakalimutan lang yung buntot ng halaman niya. Itatago ko na muna to kay madam. Paano may nakatago? Hindi ako susot sando. T-shirt lang. Nako, tatlong araw walang ligo, amoy daing. Ay, pwede pa niligo. Lagyan mo lang ng ano, basilin. Na marami. Sa kanya, ligo ako dito. Lagyan ko pero basilin na dami. Kasi pag pupunta yung tubig, didiretso. Mag-slide. Madulas eh. Kasi pag may basirin, hindi ka hindi mag-iimbak yung tubig. Cute ng tatlo. Tama na yan, Kuya. Gutom na ako. Kain muna kayo sa baba. Pero ayaw niya naman mainitan. Hintayin niyo muna lumilima. May sela. Kaya yung aswang mo kasama. Lilipad yan. Parang Hindi nilipad ngayon, umaga eh. ay, oo nga na. Masusunog siya sa araw. Hindi mo ba alam, ting umaga may ano kami yan, may attendance sa kahapon. Saan? Kami. Sa park. Pag lumaki-laki konti yung alaga ko, 3 weeks, 6 weeks old pa lang eh. Pag lumaki-laki yun, part na rin kami lagi. Tama, winter na. Sabi nga ni nanay, pwede ko daw iikot yung bata papunta doon sa inyo kasi malapit lang. Saan? Sa inyo. Malayo Sa ah. spring. Hindi na alam kung layo. Layo nun. Kasi kaya magbabike daw ako papunta doon sa inyo. Tutong ang alaga. Sira nga eh. Ano na, naging cute ito magagat eh. Parang buhay na halaman sa likod mo.
Huwag lang malanta. Yung dati ko hindi namaga. Kasi maliit lang ano. Malaman ito masaktan. Hindi maliit lang kasi yung pinato din sa harap kasi kaya hindi namamaga. Hindi siya namaga agad. Oo. Ikati buhay pa. Hindi ko na narinig ang boses eh. Hindi na niya yung tato niya. Sabi mo magkakato ka na. Parang isa na lang tayo dito kung mag-ano. Isang katuan na. Napapagpiktad sa ato. Malaman yan eh. Eh ano pala dapat sa buto? Di ba mas masakit sa buto? Ha? At least tinapos ko yung totoo ko. Di ba? Mas masakit pa yata yan kaysa na broken hearted ka eh. Ay, oo. Masakit pa yung na-broken hearted ko. Mas masakit baga. Red! Pwede tawa. Tapos yung Carlos ko ba ko? Magkatanim ka ng gagawin. Aabot pa tayo din. Aabot tayo. Hindi na. Pinoy? Hindi silang pa. Wala pa yung color mo, oh. 2.5 sabihin ko. Hindi naman naaloy niya ng one ang isang oras ng color. Mag-alas 11 pa lang. Eh. Mamaya ulit pag nagkulay na. Nung ate, gutom na yung bulati ko sa tiyan. Nag-aalbaruto yung dragon ko. Kanina bulati nga yung dragon na. Ay, nalan. Kalagay. Isan ka? Ano? Init ka magkabit. Ay, umalis ba nga ako? Except for. Ano ako dali? Patatok ko. Asa man mo na madraan? Nakadulo mo ko sa sakit. Gani. Kaya kita ka dali. Doon lang, tulak ko. Talagang dami. Lakad, ayak. Ha? Ayak. Lakad. Paman ka dali. Lakad. Lakad. Lakad.
Yung gamit ni Julo, tapos kasakan pa kayo mag... Kahit hindi ako sa'yo. Mga tanong, kaya ko mga... Nakita na rin tayo ngayon. Pero ngayon gabi pa kami doon. Hindi, inano niya lang yung Nikon ka dyan. oo, yung mga dahon, yung ginawa niya ng pisang, kaya nag-doble. Grabe, nakainit. Kasi hindi naman pwedeng isahin niya na lang na ano, yun tawin niya muna yung mga bili-bili. Kasi nagpang lagyo, kayo na. Lagyo, kayo na. Hindi, Pagkatapos mo kumain mamaya, pinagpanadol Kita ka na naman agad. kami. Hmm? Pagkatapos mo kumain mamaya, uminom ka na agad ng panadol. Sige. Sabi ko lang naman ito. Wala kang panadol? May panadol ka? Mayroon ako dito. Kaya pala sinasuggest mo na sa akin. Eh. Pagkatapos mo kumain, panadol ka na. Basta kaya si madam. Bakit hindi ka na nag-i-istiglas? Pag naalaga ko sa tukong sa dito, sabi niya, nice, Rose. Sabi niya, meron ni si Seth, sa ganito maliliit lang. Madam, meron din daw siya maliit. Pero kung masakit ba, madam? Sabi niya, hindi ko natanda eh. Pag ako magpatato, ganyan ipatato ko. Teenager Kaya pa daw yung siya. rose dito sa binti niya ate, oh, ang cute talaga siya. Pero sabi ko hindi itatay. Sa balikat. Ang cute niya. Gusto ko rose. Di kaya butterfly dito. Mas mga nang Pag hindi ako matapos para yung magpatato. Ay, wala. Basta may light sa kanya. Secret ko, secret. Ay, ate, nakalive eh. Numuto sa akin. Nawala din. Sinagot na ito doon lang doon. Wala na yun, nagmamahal. Sagat. Una lang yung nasagat. Yung mga nasabi ko. Nakasil. Tapos pag ganyan mo na yan. Ako siguro ako niyang kumakbo na ako lagos. Bakala ka niyo sa buhay mo. Kasi Parang meron wala wala. lang po. Ang ganda naman. Ang butterfly. Violet. Dito yung okay. Meron din dito. Ito po. Araw. Wala ito nakasusot.
least yung totoo mo dito sa likod, pag hindi naman nakikita, dapat display talaga. Tawag ka rin. Oh, ewan. Sino te? Secret. Si X? Si X? Tawag sa X. Tapos ako na naman yung dalawa na nagtatato. Ang nagtatato din sa dingding. Yan. Yung ano, yung malaking suso. Malaki-laki. Ano yan? Hindi papaya, kundi watermelon. Kumain. Watermelon na. Siguro nagbiyaya, nag-ulan ng Diyos ng ganito. Yung Pinagpala. ahas. Yung ahas sa ano ba dito sa dibdib. Siya gising. Yung pinagpala. Tulog tayo nung nagbiyaya ang Diyos eh. Nakaito lang. Yung nag-ulan. Tulog tayo ate. Makaito lang Siya lang ang gising. Oo, sila. Pinagpala. Sana, ikaw lang yung tulong. Bakit din naman daw kasi yung sobrang laki te? Pag tumakbo ka tatalong-talong din yung mabigat. Okay lang yung video. Dapat ang bram nun doble. Bakit doble? Eh, kasi ano eh, hindi kaya ng isang bray. Eh di, bumili ka na ng bakal. Kung pagawa ka ng bakal na cup, tignan natin kung tatayo-tayo pa. Tatanong-tulog pa yun. Lalong bumigat. Hindi kayo yung bao. Pabawasan siya. Kung sobrang bigat, pabawasan. Kung sa tiyan niya, nilalay ko eh. Baka meron din sa baby ah. Bawasan. Ako. Napalitan mo na yung tissue mo. Sobrang itim mo eh. Kasama mo pala kasama. Ayan, si ate napapaitag na. Nakapangilig na. Ramdam mo na, no? Okay lang yan, kaya yan. Hindi ba masakit? Ito na. Panglanggam-langgam ba? Dapat magsasalita Eh, siya. 1,000 langgam kumagat ay. Napahinimig ka na nga eh. Sabi niya, parang langgam lang. Okay lang kung isang kagat ng langgam, eh 1,000. Grabe yun. Batang hinte. Kaya yan, te. Hindi pa madadala, mayroon pa nga kasunod dyan sa sunod eh. Ay, anemic ka. Talagang matasunod pa? May kasunod pa yan sunod. Tatakot pa siya dito. Sa dead? Ano naman sa dead sa susunod? Hanggang sa makakita ka ng design. Gusto mo naman yan. Nakaka-addict daw kasi pag nakasimula ka na, nakaka-addict. Huwag mo kasing lingunin. Gusto ko yung nakikita. Huwag mo kasing lingunin para hindi mo Ayun lang sa live, makikita mo. Buksan mo yung cellphone mo. Ayan. nakasubscribe ka ba? Nalulutok ka mo. Punta ka ng YouTube mo. Ay, mawustig mo lang na. Huwag mong lingunin para hindi mo makakita yun.
Tawa ko nung nakaraan, doorbell na pala ng doorbell si Madam at saka si Sir. Kami nalaga ko na sa taas, nagbabacuum. Isang oras na sila nakatayo doon. Ang oras? Isang oras. Dito naman sa mobile. Ang ginawa ni Sir, umikot doon sa park. Hindi ka nanawagan sa number mo. Yan, Sir, nagbabacuum maingay. Ay, ang cellphone ko nasa baba. Yung alaga ko malikot din. Kasing lumingon. Nahihirapan si kuya. Kulit mo. Sabi ko mamaya yung liig mo. Mas magandang iganyan mo para hindi O, sige, masakit. sige, ano mo yung ko. Yung mabanat mo yung balat mo sa balikat para hindi masakit, hindi mo ramdam. Kulit kasi ng pinatatuan. Tanggalin ko mamaya yung liig mo. Ay, kulit mo. Hindi nga nagreklamo si Kuya. Kasi pag hindi nabanat yung balat mo na yan, masakit yan. Mas maganda yung banat, konti yung nakatagilid ka. Akala mo naman alam eh. Sige na, Lola. Sana pinatato mo pa yung ano, yung mukha ng ex mo. Putergis. Laking tuwa nun. Yung mukha ng ex mo, yung lagay mo dyan. Pero lagyan mo ng sumat. Kaya nga, ang kulit na. Hindi kasi pag hindi kasi nabanat yung balat mo na tinatatuan, pangit ng, maging pangit yung design. Ayan na naman siya, oh. Ang kulit. Ang ganda eh. Dapat libayin mo kami kumain na pa kasi naghintay kami dito ng matagal sa'yo. Dalawang oras ka oh. Ang ganda ng oras, grabe. Audience kayo, audience. Gawin na iyo. Italik yun lang. Dapat yung sinuot mo yun. Para hindi mo na yan na ano. Nag-jacket ka naman.
ka mamaya kuya ng butterfly, kailangan nakapindot-pindot ha. Kindat-kindat sa'yo. May nakapikit-pikit pa ba yung nangangulisap yung mata niya? Ay, ang ganda. Pero mas maganda si ate. Hindi ko nga tapos ah. Di blonde. Ay, ang cute eh. May isa pang oras eh. Huwag kang mag-alala. Magtiis ka pa dyan. May isang oras pa. Butterfly na ano. Galaw. Mamaya ka lang. Mamaya ka lang sa Awa natin bro. Dapat hindi mo. Awa na. Ito pala isa mo. Sige, awa na. naubos pa. Naubos pa yung blue. Naubos. Naubos pa. Kulo, kulo. Kulo, kulo. Ay, ang ganda pa. Huwag ka nang bumingon. So, tabi. Masarap natin. Gabi natin. Ang ganda mo. Kinikis-kisan mo yung butterfly mo. Sa akin mo ako. Ang galing talaga eh. Dito sa likod si Papa yan. Nalagay mo siya. Nakasusunod. Dito ka na naman nagkalagay mo. Hindi dyan. Hindi. Sa binti. Sa binti. Maganda sa binti. Rose. Katulad mo yung ganda. Masaksak ako ng ren. Dito sa lakod. Yes, I did not think.
Kasi ang dami-dami. May mga part ko naman sa katawan namin, hindi na. Pag pinita. At saka depende siguro yung sa anong magkatato. Mayroong magaan ang kamay. Pinagkato sa likod ko. Parang ngayon ko sa'yo. Mayroong magkatato na magaan ang kamay. Yung parang wala kang maramdaman. Pag gano'n, nasa mood ka nun. Ano sa ikaw pala ngayon, nasa kusmod ka. Dapat kami uminom ka muna pa yung Iinom? tanda ng sakit. Ayun, hindi na magato. Nadugo. Pag lasing kasi nadugo yung natuto. Kaya pala yung dumugo ng friend ko dito kasi uminom sila. Ito. Kayo kayo. Kasi Sabi sabi yung niya, ano, kahit sa kayo ng basic. Ah. Hindi ko tapos eh. kaya pala yung paa niya dumugo. Kasi uminom muna sila. Ito ko Dumugo na siya. Kita mo yung paglasing, na lasing, hindi ka ng anesthesia ay hindi matatalaban. Hindi tinuturo pa ng lasing po na. Oo nga, kasi hindi tatalaban. May nakita nga ako nung hospital. Kasi, yung emergency, sinaksak yata yan. Hindi siya tinulog pa na anesthesia. Talagang pinahit siya si doctor. Hindi pwede yun kasi hindi matatablan ng anesthesia yung ano. Pwede siyang turukan pero hindi pa rin matablan. Maano yun, hintayin na matanggal yung paglasingan niya. Pinahit kaya yun. Nagdalahan, wala ang anesthesia. Okay. Pwede naman nila yung turukan ng anesthesia, kaso lang hindi lang talaga siya makaramdam. Hindi lang talaga siya mamamanggid. Hindi siya pwedeng operahan pa gano'n. Sira ulo na lang yung doktor na mag-opera na lasing yung tao. Oh, 11:18 na ate. Nung gulo yung dragon ko, nag-aaburuto na. yan ang pwede yung nakaan. Hindi na tayo makakaano. Huwag na tayo pumunta ng Karama. Dito daw meron din naman dito yung ano. Yung ano, Pansit lang yun. Yung, Noodles lang naman doon. yung sa Talayo. Meron dito. Hindi. Yung doon pupuntahan ni ate. Doon lang. Doon yung. Isan tayo ngayon? Kaya maninasan na lang. Masal. Lalaki na tayo sa maninasan. Ito mamaya iasal natin o pag gulang tayo. Sarap naman yung masarap. Hindi. Ang kulit na rin. Sisilipin. Hindi mo naman makita yung likod mo. Hindi umulit. Hindi mo naman makikita yung likod mo na yan. Kulit mo eh. Ang ganda yung Ito lang ang leg niya. Ang leg niya. Sinisilip-silip. Gano'n nahihirapan yung magkatato sa silip-silip niya na yun. Kakaya po ito yan. ito lang yung pagkakaya. Eh syempre, customer is always right now, not left. Kaya hindi naimik si kuya. Kaya mo pag ako tumayo ngayon. Hilain mo yung leeg. Kilahin ko yung Hindi na yan, nareklamo eh. Kasi customer is always right. Wala Eh, kung left pa eh. part 1, may part 2 pa ngayon. Wait lang.
Pilit inaabot yung likod niya sisilipin. Hindi naman makita. Alright naman. Oo. Black na si kuya eh. Nag-ano ng black sa butterfly. Mamaya blue. Sa Pinas kuya, ganyan din trabaho mo doon? Dito lang. Dito lang. Ang sama. Kasi yung pinatuan niya dati, yung anak, doon sa Pinas daw magtatato, pero yung anak niya hindi nagpatato sa kanya. Hindi ka patato sa kanya. Ayaw ng anak niya magpatato sa kanya. Nagiging negro ka na, te. Isang karayom, ang dami-dami pala. Oh. Ang dami yan sa shading. Milyon na lang. Milyong gagamba ng kuma ay ano, langgam. Milyon ng langgam ang kumagat. Ito malikot. Kapangit yan mamaya. Ano kaya ko? Napapangiwi na siya eh. Sabi, lang kami. Lalo na yung tiyan niya, kumukulo na. Tapos yung likod niya, kinukurot-kurot pa. Nakikit-kikit ang mata niya. Namumulo na, ano. Sabi niya, Kaya mag-alala kayo, malapit na matapos. Yung itim. Tapos blue na naman. Huwag kang lumingon. Hindi mo na kayo makita. Kulit mo eh. Ang baga, ang kulit na rin. Ikaw nilay niya. Ha? Ganyan. Tingnan sa kanila lang. Parang, ano na, nasasaktan na siya. Gusto niya nang agawin yung pangtapag. Yung kamay niya ako gumaganon na yun. Huwag kang gumalaw. Ayaw. Na ano na eh. Napapakawak na ko dito. Ang agawin na yun. Masakit. Ito malikot kasi oh. Para hindi pa ulit-ulit si kuya. Ang kulit mo kasi. Ayan, tuloy. Next time tinatanggap ko dito. Bantayan mo yung kamay niya kuya. Agawin mo yung
Dahan-dahan sa mataas eh. Sakit na eh. Bakit? Sabi ko ramdam lang. 1,000, 1,000 lang daw. Sabi niya nga naman ako. Shading yan. Bakit masakit ba dyan? Di ba maraming Hindi, bukid shading dyan? kasi. Yung una, hindi sa masakit kasi parang isang karayon lang. May Lining. sumasakit. Nag-line lang si kuya kanina. Eh ngayon, ayun, yun na. Dito mo dami-daming karayon. Kamay mo mga parang Parang pinikis-kisan ng likod niya eh. Kung may sabi natin, yung pag shading, maiihip ka. Ay, hindi na pala ako magpatato ng ganyan. Kasi pero masakit sa pag-shading. Parang liner. Pag hindi color, hindi siya masakit. Pwede namang huwag mo lang i-shade yung butterfly mo palang size. Eh, gawin na yun lang. Patay na. Kasi wala siyang shade, hindi siya, wala siyang ibang kulay. Ganyan lang. Kasi, sabi na sana yung palang butterfly mo. Ano na lang yan, buto. Mga 30 minutes na lang, Tess. Dapat pala kumain muna tayo bago ka nagpatato. Para may energy. Hindi wala na, hindi na mag-aantay na tayo kung una na si ate. Hindi, nawalas. Hindi, kasi nakasimula kami ng kanyang bago siya dumating. Tunaw natin din ang sa'yo. Ako na tayo. Apat na oras na yun sila mo. Sa susunod, sabihan si kuya, yung Carlet, alas 7, Filipino time 8. Waso, alas 8, alas 9. Pilipino. Oo, napikit-pikit. Natirik yung mata niya eh. Pero ilang karayo kaya yan, ano pa daw. Natirik-tirik yung mata ni ate. Dami na parang sidoan. Pinsi daw. Pinsi? Ay, isang karayo, masakit na yun ha. Tignan mo yan, pinsi. Hindi ka Kaya pala naduling-duling yung mata. Natirik-tirik yung mata niya. Akala ko bagas, ano lang yan, natirik yung mata mo. Kaya ano, pinalapit na matapos. Hindi 18 minutes pa. Kang gumalang. 30 minutes na lang, pero ano eh. Kasi minutes pa. Hmm? Ano ba ba? Kaya- Hindi siya makakagat
gaganti. Kahit kurupin mo yan. Mamaya lang. Yun lang po siya eh. Ano sabi mo? Ano tayo nanginginig ko? Lalamig ka? Ay, masa. Anak-anak. Huwag ka malikot. May 30 minutes ka pa dyan. 30 minutes na lang. Kasi, apat na, 3 oras na yun matapos ay. Yung papagawa pa naman dito, maraming shading. Yan. Nagpapagawa mo. Maghahanap kayo. Yung mukha ng ex mo, tapos tagay mo ng sungay. At pangil. Para bagang, ano, hayop na may pangil at ano, yung lagi nila pinatato. Dati ko yung makikita ang tato sa ano, sa binti. Babera mo. Na. May 30 minutes pa. Huwag kang malikot. Meron pang... Hindi pa tapos. Bakit? Naano ka na ba yung pagtirik-tirik ng mata mo? Medyo ink naman. Wait na. Dan. Ito natin ink. Okay, ate ko. Okay. Parang pala ako. Natin ikaw. Ang konti. Ako, 30 minutes pa talaga. Tika, may purple ka. Blue pa lang yan. Patapos ang blue. Tapos yung purple. Nawala na yung maga niya. Kanina yung una. Namaga siya tapos na yung maga. Pwede din yan sa kilay, kuya. Nasa kilay. Oo. Pwede. Oo, di ba may nagtatato ng kilay, yung microblading. Itim lang. Ito brown sample ni Kuya. Brown pala, brown. Maganda yung tato brown. Pagkitay.
Bakit? Bakit kumasawa? Napapaiyak na yan. May 30 minutes pa, huwag kang mag-alala. Yun pa yung 30 minutes na yan. 30 minutes kasi sa ano, sa black, 30 minutes sa blue, tapos 30 minutes sa purple. Yung kamay niya, oh. Umaangat, mga agaw ng pantato. Hindi yung binabanat ko yun. Ay, yung ano barat. Sabi na sa'yo eh. Pag nakabanat kasi yung balat mo, hindi maano. Hindi may kala masakit. So kasi kanina sinisilip mo pa eh. Anong kulay na pwede? Ganda eh. Nakasama mo inaantok na. Gutom na yan. Patingin mo video ko ano mo. Mamaya. Para makita ko. Mahaba yan. Yan yung una kanina. Yung color wala ka na. Ha? Wala kang kita. Wala pa. Mahaba yan. Ang color nasa ano na eh, kasi mahaba eh. Nasa tawag yan. Hindi ko pala tapos ang ko. Ang sabi niya sa'yo ay, isang malikot kasi. Sarap. Whew. Yummy, yummy. Alam mo yung sabi niya, aragay masakit. Aragay masakit. Yan, patato ka pa, sige. May violet pa. Meron pa. Ayun, oh, may purple pa, hindi pa tapos. Sabi ko sa'yo, 30 minutes pa eh. Kunti na lang yan. Ako talaga. Iiyak na ako.
purple na lang. Last na. Kupit na naman po na lang siya ng purple. Ano siya eh, yung kanyang butterfly parang Dalmatian batik-batik. Hindi mo kasi naramdaman ng una noon. Kasi nagpapamusic tayo noon. Parang wala ka na. Lakas ng music noon. Kaya hindi niya ramdam yung sakit. Saka hindi, iba yun. Saka dito. Eh, ano kasi yun? Yan, Hindi, masakit na yun. wala kasi yung ano, wala kasi tawag yan. Ibang color. Konti na lang. Basta sa... Akong balik ko. Tapos na kuya? May 30 minutes pa. Ha? Hindi. Bakit? Ayaw ka na? Ang umaayaw hindi nagwawagi. Purple ulit. Violet. Ay, blue. Ah, white. White. May white pa. Hindi ko napansin na. May white pa pala. Ang touch siya. Yan natin yung Ganyan na lang ako habang nagpapit. Nakakadumagos ko yun. Ang pagpapit. Lady pa na daw dito yung mami. Walag na din ka mama na. Hindi, oh. Wala naman yan. Yan, ano, yan ano ba sa'yo? Yan lang yan. I feel you, ate. Ako nakakaramdam ng sakit animal. Pakiramdam ko ako yung sinatatuan mo. Dami kasing kausap ng butterfly na yan. Ayoko na pala ng butterfly. Masakit. Mag-butterfly na yung sakit hindi.
Coming on, may multo sa likod. Malikot. Dati ikaw muna. Aagawin na yung ano, aagawin yung kamay mo. Hindi, na ano ko, hindi na Sakit balat na? Malaki ka talaga, malaki. 10 minutes. 30 minutes pa. Finish, kuya? Not yet. May isa na namang pinasok na. Huwag kang mag-alala, Kate. Minimik up na lang yung bagay sa'yo mo. Pinapagal na. Yung mata niya, kuya, ano ha, dapat yung napikit-pikit. Mata ng bagay niya. mamaya, singkano na. O di kaya Ganyan nakamulagat. mo niya ako para maayos yung pag na. Parang maganda yung dulan mo. Nakamulagat yung mata ng butterfly. Konting naman. Pag nagpatato ka sa susunod, huwag ko kaming isama. Para mamaya yung leeg mo pasahid yun. Ang talaga ang inasal. Iiwan ka man ang jowa mo yung butterfly, hindi ka Tingnan mo iiwan. yung picture kagabi habang tulog na siya. Doon ka matulog sa kanya? Tingnan mo, tulog siya. Nag beauty race ito. Tulog na yan. Tulog na yan? Oo. Nakamas pa? Hindi pala yung mask, ano, yung facial mask. Huwag kang malikot. Hindi mo naman nakikita yung likod mo. Nang kulit na rin. May 30 minutes ka pa. Ang mahilig niya. Sa susunod pag Ilan nagpatato minutes ka, na huwag mo na kami yung isama. mo? Ayan. Finally. Tapos na? Wow! Ang ganda talaga. Wala ka. Ang ganda. Marami pa tapos. Diba ang mali? Hindi pa tapos. Huwag mo na ulit. Tapos na kuya? Ay, sa Sa panito natin. 30 minutes pa kuya, 30 minutes. Muntik niya na nga agawin yung pangtato. Mag 30 minutes pa. Ganda Picture. din. Picture mo nga. Para makita mo. Na full storage na yung cellphone ko sa kakabidyo. Ang ganda. Eh, nakita yung bilbil ko. Nakalive kasi.
storage na ako sa ano te, kaka-video. Maraming video dyan. Picturean mo lang sa cellphone. Akin na. Ayun na talaga. Mamaya ba sige pa. Pwede. Picturean mo sa cellphone. Naka 30 minutes kasi ako ng video. Hindi mamaya yung wala pa lang. Wala, carbon. Huwag kang malikot. Ano yung video? Picturean. Namatay naman yung kamay. Ay. Huwag kang magtagilid. Ayaw kong makita yung mga ikaw mo. Na. Huwag kang malikot. 30 minutes pang taklit ito. May 30 minutes ka pa. Hindi pa kasi may ano, may shadow ng kamay ni kuya. Kaya hindi ko siya ma-picture. Naka-shadow yung kamay. Diyan ko nga. Ang ganda talaga, grabe. Ah, sige, huwag mo. Picture lang. Picture lang. Ganda talaga. Parang gusto ko magpakato, pero takot ako sa karayom. Naduling-duling yung mata ni ate kanina eh. Ikaw daw hindi maduling ang Muntik yan ang agawin yung pang-tato ni kuya eh. Umabot na yung... Ano na naman sa video? video. Te, ang ganda talaga.